Wasak mga diagkap. Dito tayo ngayon sa tapat ng Our Lady of the Holy Rosary dito sa Cardona. Gamit ang aking bisikleta, samahan niyo kung tuklasin ang natatagong ganda ng Cardona Rock Garden. Tara! Gina! Tara na, let's G. Kulang tayo dito sa kanto ng police station. Dito sa tinatawag ng mga taga rito na sa dam, kanilang boulevard. Ayan. Medyo well developed na ngayon itong lugar na to. Nandito yung terminal ng UB, may mga venues pwedeng upahan. Hindi kaya noon na lubog pa sa tubig itong magkabilang side, tubig, water lily. Pero ngayon halos develop na, daming project na tinatayo. May bago ring mukhang itatayong ano dito, palengke. Maganda rito sa Cardona, maliliit lang yung mga barangay, kaya konting ano lang, andito ka na. May bago na naman dito. Yan, lang tayo rito. Kanan tayo papunta ron sa ano, Kohala Bay. So ito yung way papuntang Kohala Bay, yung kaliwa. Kanan papunta ng Lambingan, Dalatan. May ahon dito papunta ron. Ang iksi lang naman yung ahon. Kaliwa, yun yung papunta ng Kohala Bay. Ito tayo sa kanan. Sa may papunta ng URS Cardona.
lang natin dito. Tapos kakanan tayo. Ganda ng bahay rito. Actually, first time kong pumunta rito. Hindi ko masyadong kabisado yung lugar. Okay lang. No GPS, no maps equals great adventure. Oras natin 6:48. Cover. Ay, sarap. Yan, tapos liliko na tayo rito. Kanan. Yung merong nakalagay na URS Cardona. Yan. Marker naman. Yan, papunta dyan yung URS Cardona. URS Cardona. Nasa kaliwa. Ito na pala yung rock garden. Tabi lang ng URS Cardona. Iba tayo. Magtanong. Tabi lang pala ng URS yung rock garden. Yun, so nandito na tayo sa Cardona Rock Garden. Ito. Lapit lang pala, tabi lang ng URS. So, mas madaling hanapin. Ano?
street, gonna be a big tayo man sa someday. You got mud on your face, you big disgrace, formations. taking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. We will rock you. Bakit tayo dun sa mga rock formations, ha? Ganda ng mga rock formation. Para siyang man-made pero hindi. Natural rock formation siya. Somebody better put you back into your life, singing, we will rock you. We will rock you. We will rock you. Masama sa taas doon eh. Ako nasa kuweba sa loob, oh. Ganda. Naturally formed rocks. Hindi siya man-made. You got blood on your face, you big disgrace, waving your banner all over the place, singing, Pero yung Cardona di ba rito? we will rock you. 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 Singing, we will rock you. We will rock you. Body or an old man, woman, bleeding with the eyes, gonna make you some peace someday. You got mud on your face, you big disgrace. Somebody better put you back into your life, singing, we will rock you. We will rock you. We will rock you. We will rock you. Cardona di ba eh? Halabi sa kabila. Yeah. Mas madedevelop pa to. Magiging magandang tourist attraction to ng Cardona. We will rock you.
gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard work, starting in the streets, gonna take on the world someday. You got blood on your face, you big disgrace, waving your banner all over the place, singing, we will rock you. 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 Singing, we will rock you. We will rock you. Body, you're an old man, poor man, bleeding with the eyes, gonna make you some peace someday. You got Respeto sa mga nauna, suporta sa mga kasabay at gabay sa mga baguhan. This is Jay of Banayar TV. Kung nagustuhan mo ang video na to, bigyan mo ko ng isang bagsak na like, share, comment, and mag-subscribe ka na rin sa akin channel. Bye!